Sana maging malakas ka pa. Ika-6 ng Marso nang dumulog sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico, ang 42 taong gulang na anak ni Tatay Oscar Abanez na si Connie. Kailan po inyo nalaman na may sakit po na diabetes itong si Tatay Oscar po? Siguro by 2022 po kan November. Dati na po siya na-confine po sa Kumadkad, Pilar, Sorsogon po. Tapos po, na-confine siya. Pag luwas niya po, na-discharge siya, yun na po, magrabe na po siyang complication. Dati na po siya talaga may diabetic po. Ako na lang po kaya tabang kay Papa. Wala man po ako financial. Bakit po? Asan po? Sakripisyo po. 8 po kayong magkakapatid, pero kayo po May dua yung... po akong aros. So, panganay mi po. Tapos, saro ko pong tugang si Kuya. Aros may kanya-kanya naman sa pamilya. Opo. So talagang kayo po yung talagang gumagawa ng paraan para po matulungan si tatay. Para tugunan po ang medikal na pangangailangan ni Tatay Oscar, makakausap natin sa kabilang linya ng telepono si Sir Efren Guwab ng Ako Bicol Party List dyan sa Sorsogon. Magandang hapon, Sir Efren. Yes, Ma'am Remy. Good afternoon. Sa muli po, Ma'am, nandito lang po ang Ako Bicol Party List. Handa anumang oras sa kanilang pangangailangan. Bibigyan po natin siya ng kanyang kailangan mga gamot na maintenance para sa kanyang diabetes. I-assist po natin siya. Titingnan po natin yung kalagayan niya. Bibigyan po natin siya ng kaukulang asistensya sa kanyang mga gamot. Dadalhin po natin yan sa ating partner agency sa Sorsogon City para po mabigyan siya ng tulong pinansyal sa kanyang pambili ng gamot. Sir Efren, maraming salamat sa iyong panahon at oras at salamat. At alam ko na naandyan palagi kayo para tumulong sa ating mga kababayan dyan sa Sorsogon. So bukod po sa tulong na inyong matatanggap sa Ako Bicol at Connie, eto po galing naman sa aming programa habang naghihintay po kayo ng tulong galing po sa DSWD. Eto po, tanggapin niyo po itong pera, pambili po ng gamot, pang-maintenance ni Tatay Oscar. Ano po? Meron din po kaming food pack, grocery pack po para po sa inyo. Ayan po, nanay. Thank you po, ma'am. Congressman po, maraming salamat po sa binigay niyo po sa aking tulong. Ayan. Thank you po. Isang ulirang ama at napakasipag na mangingisda. Siya ang nakilala ng Tabang Ora mismo team mula sa bayan ng Pilar, Sorsogon. Tara at samahan niyo kaming alamin ang kwento ni Tatay Oscar. Ika-16 ng Marso nang magtungo ang Team Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa bahay ni Tatay Oscar. Hello po. Good morning, ma'am. Pagdating namin sa bahay ni Tatay Oscar, ay dito na namin nakita ang kanyang kalagayan. Paralisadong katawan, hirap sa pagsasalita at putol na rin ang kanyang kanang binti. Dahil naman sa pagkakaroon niya ng sakit na diabetes. Stroke. Tapos dinala namin sa Kumadkad. Doon namin na siya, confine. Ang sabi nga doon, na daw, mayroon daw siyang diabetic kasi mataas daw yung blood sugar niya. Siyempre, kami yung maintenance niyang gamot na binigay doon. Medyo na parang nahinto ko yon. Kasi yung mga anak ko naman, wala naman sa akin na ibibigay. Nahihiya naman ako kasi sabi ko, yan naman yung lagang sinasabi nila na wala daw pera, lalo na yung mga asawa nila. Ngayong walang maayos na hanap buhay ang kanilang padre di pamilya, ramdam nila ang kakapusan sa buhay. Dagdagan pa ang samot-saring gamot na iniinom ni Tatay Oscar.
nung mag-asawa ako, dati na siyang naglalaot. Pagdating niya, aalis na naman siya. Paghahanap buhayan niya. Po, para makabili ng gatas ng sabi ko sa kanya, magpalakas ka para hindi naman ako mahirapan. Sariwa pa sa alaala ng pang-apat na anak ni Tatay Oscar ang kasipagan ng kanyang ama. Dito kami lagi yung bangka pag-alis namin po ng paglalaot. Kasi nagsisisid kasi siya sa ilalim. May fishnet po siya na pangkuha po ng alimasag. Nakakomplikasyon siya sa puso. Gawa na siyempre, sisisid ka, nasa ilalim ko. Pag nag-ahon siya, saka siya humihinga ng malakas. Ayaw. Mansan, ang dami talaga namin nahuhuli noon. Kalakasan pa ni Papa. Yung bago kami pumapasok sa eskwelahan, sinasama niya kami lagi sa paglalaot niya. Tapos pinapagalitan niya kami pag hindi kami sumasama. Kasi lagi niya sinasabi na, hindi kayo kakain pag hindi kayo sumama sa akin. Bago kami na pumapasok ng school, nagtitinda muna kami yung huli niya. Sana maging malakas ka pa. Yung nabigay po sa amin ng tulong ni Congressman Saldico, nakabili po kami ng gamot po, yung maintenance po ni Papa. Nagpapasalamat po ako sa tulong na binigay niya po. Malaking tulong po sa amin. Nanay Bienvenida, Nanay Connie, and Tatay Oscar, bukod po doon sa cash assistance, na nabili nyo ng gamot, pinapapunta din ulit kami ni Congressman Saldico para po ibigay po itong grocery packs. Ayan po. Tatay Oscar, galing po ito kay Congressman, pinamimigay niyo po ito sa inyo. Ang makapagbigay pag-asa at saya sa mga Bicolanong nasa laylayan ng ating lipunan ang siyang araw-araw na misyon ng programa. Kaya naman, hinding-hindi magsasawa si Congressman Saldico na tugunan ang mga pangangailangan ng mga Pilipinong nangangailangan. Ay ka-ferry, ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico.